Hello mga friends. So meron tayong bagong ngayon. Bagong kalikutin, kumbaga. So may pinadala ditong washing machine. Ayaw daw umikot yung washing. No, okay naman yung dryer niya, pero yung washing naugong lang. No, naugong test. Yung narinig mo naman yung timer niya. So hanggang doon lang, pero hindi siya iikot yung kanyang spinner. So try na natin to, no. Pakita ko muna. Okay? So ito. Try natin pa na rin. Saksak natin dito. So tingnan natin kung tingnan ko niya tingnan natin hanggang ganun lang siya, ayaw umikot. Ayan, nahugong yun ito. Ayan. So huwag natin pilitin, baka lumala pa yung kanyang sira. So check na natin to kung bakit siya naugong yung motor. Okay, so ayun, nakita nyo na. So ayaw umikot. So umpisa na natin i-troubleshoot, no. Repair done na mga friend. So kanina ayaw umiikot yung motor, no. Umuugong na yung timer really lang umaandar kasi ang motor ay umiikot. Ngayon umiikot na. So try natin pa na rin. So ito yung kanyang power cord. Then buksan natin ang power supply. Then try natin panda rin. So nilagyan ko na ng konting tubig para kitang-kita ang kanyang ikot. Then switch na natin to. So kanina ayaw umikot na kanina. Ito lang, umaandar. Kaso ayaw. Ngayon, kondisyon na. Ayan. Kondisyon na siya. Pwede na itong gamitin ang mayari. No? Paliwanag ko lang sa inyo kung ano ang naging problema. Okay? So, hello. Ito na. Tapos na natin maayos yung washing machine. Napagana na natin. So, ang nangyayari sa washing machine, sira yung kanyang motor. So, pinalitan natin yung motor. So, ito yung motor na pinalit natin dun sa, ito yung bago. Pinalit natin sa washing machine. Then, ang pinaka-main problem kung bakit nasira ang motor, itong gearbox. Itong gearbox na to, ito yung bago yung luma kasi ito ay maluwag na, may plane na siya. So dahil may luwag na yung gasket niya, may gasket kasi to. So dahil maluwag na yung shafting niya, yung tubig pumapasok, dapat walang papasok na tubig. So pumasok yung tubig dito. So pagpasok ng tubig, ito kasi ay umiikot yan, no? Pagpasok ng tubig, napupuno ng tubig yung gear, may mga gear sa loob yan, lumabas dito. No, so ito dito nakakabit yung fan belt. Itong fan belt niya. Fan belt dito nakakabit papuntang motor. Ito nandito yung motor. So dahil umiikot ito at lumabas yung tubig galing dito, lumabas dito, maaring dumaloy dito ang tubig papuntang motor. Kaya nabasa ang ating motor. So maaring nabasa ang motor, so nagkaroon ng grounded, shorted hanggang maaring nasunog. At isa pang dahilan kung bakit nasira ang motor, dahil ito ay maluwag na, may plane na, so ibig sabihin tumatagilid-tagilid na siyang ganun habang umiikot. Maaaring ang mga gear sa loob ay hindi na nagpapagtapat or nag-burn out na, nagkabungi-bungi na. So maaaring nag-stack up or nag-lock siya, so hindi siya umiikot. Ngayon, napipigilan yung pag-ikot ng motor. So pag hindi umiikot yung motor, napupuwersa siya, iinit siya hanggang masusunog. So yun, kaya nasira ang motor. So pinalitan na natin motor, gearbox, at pinalitan na rin natin yung fan belt kasi medyo luma na rin. So yun lang ang nagiging dahilan ng pagkasira. So ito ang main problem, pangalawang motor. Okay, yun lang. Maraming salamat. Thank you for watching.